Morning Kaimbas, I will give you a 6 minutes video on how to prepare yourself before going to coverage area for medreps. So much. I'm here at Student Body Facing Station. Tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Ayaw mo ba talaga? Ayaw mo bang magsama? Ayaw mo lang talaga? Ayaw mo ba talaga? Ayaw mo ba talaga? Ayaw mo bang magsama? Ayaw mo lang talaga? Gusto mo kasi dalawa. Tawagin natin. Paano mo nasabi? So, ay mali. Hello, thank you. Wala ano. Grabe ka naman. Pwede ka na. Sada. Gawin market ng mga gamit. Sana bibili sa akin ng mga Thanks, sir. Actually, hindi talaga ako sa mukha. Sana talaga naman sa alaga. Firstly, ano siya? Gagama ka na. Hindi, totoo. Yung totoo. Mamatay. Hindi talaga dapat siya. Sana bibili sa akin. Dati nung hindi ba ako nagsasabi. Ang trip niya, magkakawa mo kami dalawa sa mga ginagawa. Yun. Yung mukha ko ginagawa niya. Ayun po, wala. Ay, apat ko yun.
how you prepare for your coverage day. Thank you so much guys for watching. Have a nice day. Bye. Say bye-bye. Bye-bye. Bye.